Sa paglalim pa ng gabi, nadatna nila ang bata na wala ng malay. Yung kaibigan noon ni Miguel, nasa sulok, tulalang nagmamasid sa paligid. Panay din ang pagmuya nito na parabang meron yung kinakain kung ano. Dahil sa hindi naman niya alam ang ginagawa ng kaibigan niya, kung kaya't ninais na lamang niya yung ipagsawalang bahala. Para kay Miguel, hanggat meron yung naitutulong sa kanya, wala siyang pakialam sa kung ano ang hakbang o proseso nitong ginawa para lamang makatulong sa kanya. Makalipas lamang ang ilang minuto, inabisuhan ni Miguel ang dalawa na doon na sa kanyang tahanan magpalipas ng gabi. Masyado kasing mapanganib sa mga ito ang bumalik pa sa baryo, lalo pat maraming nakaabang na mga nilalang sa sementeryo. Halos magdamagan din kasi ang ginawa niyang panggagamot noon, maibalik lamang sa dati nitong wisyo ang kanyang pasyente. Bukod kasi sa maraming butas ang kaluluwa nito, may mangilan-ngilan pa ring itim na engkanto ang hindi pa kumakalas sa loob ng sistema ng bata. Sa pagputok ng bukang liwayway, awa naman ng Diyos, matagumpay na niyang naibalik sa normal ang kanyang pasyente. Marami man siyang pinagdaan ng pagsubok pero sulit ang lahat ng yon, gawa ng nailigtas niya ang bata. Bago umalis ang dalawa sa tahanan niya, inabisuhan niya yung huwag ipagsabi ang mga pinagdaanan nila. Hanggat maaari, nais ni Miguel na itago ang kanyang husay sa panggagamot sa kadahilanang marami ang mga nilalang na may malalim na inggit sa katawan. Lumipas pa ang ilang minuto nang silang dalawa na lamang ng kaibigan niya ang natira, mariin namang inalala ni Miguel ang pagkamatay ng kanyang ina. Huron, sa tingin mo, bakit kapag ibang tao na ililigtas ko, pero kapag pamilya ko, wala akong nagagawa? May sumpa bang panggagamot o nasa akin talaga ang problema? Alam mo kasi, kahit matagal nang yumao ang aking ina, hindi ko pa rin malimot-limot ang mga nangyari sa kanya. Wika ni Miguel sa kaibigan niya. Nang marinig naman yon ng nilalang, agad naman yung tumitig sa kanya na parabang malalim ang iniisip nito. Pagtayo noon ni Miguel sa kinauupuan niya, tulala namang sumagot ang huron ng, "Kaya ka nagkakaganyan dahil hati ang iyong paniniwala. Heto, kunin mo. Tanda ng pagiging magkaibigan natin." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung naglaho na parang bula. Ang tanging naiwan na lamang ng huron sa kinauupuan nito ay isang kwadradong karton na naglalaman ng kung ano. Pagbuklat ni Miguel sa bagay na yon, doon bumungad sa kanya ang may itim na baraha na ginagamit sa panghuhula. Ayon dito, na ang mga nilalang na nakaukit sa barahang yon ay purong mga elementong nasa panig ng kaliwa. Kabilang sa mga nilalang na naroon ay ang diwata ng kombate na si Barangaw. Hindi alam ni Miguel ang rason ng paglitaw nito sa barahang yon, pero nasisiguro niya na meron itong malalim na kaugnayan sa karunungan niyang dinadala. Lumipas pa ang mga araw, pansamantala muna niyang itinigil ang panggagamot. Marami man ang bumibisita, ni isa dito wala siyang pinaunlakan. Sa mga araw kasing yon, kasalukuyang nakakalas ang aral ng kanan sa kanyang katawan, kung kaya't labis na mapanganib yon sa mga ordinaryong tao. Ayaw namang masira ni Miguel ang kanyang pangalan, gawa ng nasisiguro niyang wala na siyang ibang mapupuntahan. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't naging madalang ang mga taong bumibisita sa bahay niya. Habang nag-iisa, wala siyang ibang pinagtuunan ng pansin kung hindi ang pag-aaral sa mga baraha. Hindi naman yun naging mahirap para sa kanya sa kadahilanang nakaantabay naman ang huron sa mga bagay na kanyang ginagawa. Sa kasagsagan din ng kanyang pagsasanay,
Isa-isa nitong ipinapaliwanag sa kanya kung ano ang kakayahan ng bawat baraha. Dagdag pa ng kanyang kaibigan, kinakailangan niyang mapaghusayan ang paggamit dito dahil sa nalalapit na pagpaparamdam sa kanya ng diwata ng kumbate na si Barangaw. Upang mas lumakas pa at umunlad ang kanyang kakayahan sa paggamit ng ganoong karunungan, inabisuhan siya ng Huron na maghanap ng mga nilalang na pwede niyang magamit sa pagsasanay. Hindi naman siya makikipagdigma sa mga ito ng pisikalan, bagkus ay sa pamamagitan ng espiritual na digmaan. Dagdag pa ng Huron na kapag naisakatuparan na niya ang bagay na yon, doon niya makikita ang potensyal ng mga baraha na ibinigay nito sa kanya. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, muli na naman siyang binisita ng mga kababaryo niya. Pagtanggi niyang gumamot sa mga ito, bigla naman siyang nilapitan ng isang lalaki habang nagwiwika sa kanya ng, "Di ba sabi niyo nung nakaraan tatapusin niyo lang yung batang pasyente niyo? Bakit naman padalos-dalos ang desisyon niyong ito? Hindi mo ba alam, Miguel? Maraming nakadepende sa'yo. Bata ka pa. Inaasahan naming may sapat ka pa na lakas para tumulong." Dahil sa sinabi nito, ramdam naman niya ang pagkainis sa mga taong naroon. Kahit hindi yung nagsasalita, kitang-kita niya sa mga mata ng mga ito ang labis na pagkasuklam sa kanya. Pakiramdam niya nga noon, meron siya doong nagawang kasalanan na halos walang kapatawaran. Upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, pinauwi na lamang yun ni Miguel nang walang kahit na ano pang sinasabi. Yung mga taong nanatili, pinagsaraduhan niya ng pinto habang inaabisuhan ng mga ito na sa ibang albularyo na lamang magpatingin. Matapos ang pangyayaring yon, ramdam niyang hindi na babalik pa ang mga pasyente niya. Mahirap mang tanggapin, subalit yun lamang ang nag-iisang paraan para matahimik siya. Nang silang dalawa na lamang ng Huron ang natira, doon na sila nag-usap ukol sa kanilang gagawin sa mga susunod na araw. Napagpasyahan nila noong maglakbay patungo sa kabilang baryo para maghanap ng mga katunggali sa kanyang pagsasanay. Hindi naman noon nabahala kahit papaano si Miguel, gawa ng nasisiguro niyang sapat na ang kanyang kakayahan para magpatumba ng mga aswang. Kinabukasan, hindi pa man sumisikat ang araw, nag-umpisa na sila sa kanilang paglalakbay. Dahil sa medyo marami ang dala nila noong gamit, kaya na may sumapi ang Huron sa isang kalabaw. Yun na din ang naging sasakyan ni Miguel, nang sa gayoy madali silang makarating sa baryo. Sa pagbagtas nila ng daan, naging maayos naman ang lahat. Kahit may kadiliman pa, ramdam na nila Miguel ang nalalapit na pagsapit ng umaga. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa sumunod na baryo kung saan nadatna nila ang mga tao na naroon na abalang-abala sa pamimili ng mga saod na gulay. Habang naglalakad sila sa tabi ng mga ito, napansin nila doon ang dalawang batang nakaupo sa gilid ng mga nakasabit na karne. Unang tingin doon ni Miguel, inakala niyang mga ordinaryong karne lamang ang itinitinda ng mga ito, gawa ng masyadong malalakas ang kanilang mga sabulag na ikinarga sa mga panindang yon. Pagwika ng Huron sa kanyang isipan, doon niya unti-unting nasilayan ang pagbabago ng mga karne. Sa isang iglap, bumungad sa kanya ang mga laman ng taong inuuod na, indikasyon na matagal na yung tinadtad ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat ang isang batang panayang pagbulong sa kasama nito. Hindi naglaon, umalis ang kasama ng batang yon at kasabay nito ang mabilisan nitong paglapit sa kanya habang nagwiwika ng, "Di kami nagbebenta ng karne sa mangusik. Umalis ka na, bago pa dumating ang pamilya ko." Dahil sa sinabi nito,
Agad namang kumunot ang noo ni Miguel. Gawa ng hindi niya inaasahan ang pang-iinsulto ng bata. Kahit alam niyang nasa murang edad pa lamang ito, tila ba hindi yun tinuruang rumespeto sa mga nilalang na di hamak na mas mataas ang kakayahan kumpara sa kanila. Pagdilim ng paningin ni Miguel, agad naman niya yung sinapak at mabilisang hinawakan sa leeg. Halos magpumiglas naman noon ang bata pero wala yung sapat na lakas para kumawala sa pagkakahawak niya. Nang mapagtanto nitong hindi niya kakayanin si Miguel, pilit naman yung kumawala habang humihingi ng tulong sa mga taong nakapalibot sa kanila. Magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo. Baka hindi ako makapagpigil sa'yo. Asan ang mga magulang mo? Gusto ko silang makausap. Wika ni Miguel sa bata. Bago pa man yun malagutan ng hininga, bigla naman siyang itinulak ng mga magulang nito na kararating pa lamang. Pagharap nila ng mga magulang ng bata, bakas sa pagmumukha ng mga nilalang na yon ang labis na galit sa kanya. Napakataas na ng tensyon sa paligid pero nakapagtatakang hindi pa rin sila napapansin ng mga tao na padaan-daan sa lugar. Makalipas lamang ang ilang minuto, nasipat naman niya ang dalawang matandang mag-asawa na panayang pagbuka-buka ng kanilang mga bunganga. Alam ni Miguel na nag-uusalang dalawa kaya na may agad siyang nagkarga ng bakod at puder sa katawan. Nagpondo din siya ng usal sa kanyang kamao para kung sakali mang sumugod ang mga ito, madali niya yung mapapaslang ng walang kahirap-hirap. Maya-maya pa, nang masipat naman niyang walang ginagawang hakbang ang dalawa, doon na siya dahan-dahang lumayo kasama ang huron na pumaloob sa katawan ng kalabaw. Sa paglayo nilang dalawa, panay naman ang pakikipag-usap ng kaibigan niya sa kanya. Ayon dito na ang pamilyang yon ang pinakamagandang pagkakataon para gawin ni Miguel ang kanyang pagsasanay. Bukod kasi sa naramdaman niyang galit sa mag-asawang aswang, ramdam din ang huro ng kakayahan ng mga ito na salagi ng bago niyang abilidad. Naniniwala din ito na kapag may isa katuparan na ni Miguel ang kanyang nais, kusa na niyang kakalimutan ang aral ng kanan. O sa madaling salita, kakalimutan na ni Miguel ang relasyon niya sa Panginoon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman kung gaano kapanganib ang tinatangan niyang mga baraha. Isa-isa yung ipinaliwanag ng huron sa kanya kung ano ang abilidad ng bawat isa sa mga ito. Ayon sa kaibigan niya, na ang mga barahang yon ay merong kakayahang baguhin ang tadhana ng kanyang biktima. Kung mahina-hina pa ang bakod at puder nito sa katawan, maaari niya yung utusan na gumawa ng mga karumal-dumal na bagay bago bawian ng buhay. Dagdag pa nito na, taliwas sa aral ng kulam, hindi na kinakailangan pa ng ritual para isakatuparan ng aral na yon. Matapos naman itong mailahad sa kanya ang kinakailangan niyang gawin, tumungo sila sa isang liblib na lugar kung saan hindi yun dinadaanan ng tao. Pagramdam ng huron na silang dalawa na lamang ang naroon, nagkalat yun ng sabulag sa paligid. Nagtawag din ito ng mga engkantong nanananahan sa lugar para magbantay sa kanilang kinaroroonan. Sa paglubog ng araw, isa-isa namang inilatag ni Miguel ang mga baraha sa lupa. Kabilang na dito ang tumpok ng kulay itim na asin na ibinigay sa kanya ng kaibigan niya. Nang maisakatuparan na niya ang mga bagay na yon, agad naman siyang nagbuklat ng libreta. Sa pinakadulong pahina nito, nasipat niya ang mga usal na kinakailangang sambitin bago gawin ang paglalaro sa baraha. Matapos niya yung magawa, nagbigkas siya ng 10 buhay na salita para ikonekta sa mga baraha ang kaluluwa ng pamilya ng mga aswang. Noong una medyo nahihirapan pa siyang pasukin ang sistema ng mga ito, pero hindi naglaon na gawa niya rin yon ng paraan.
Pagramdam ni Miguel na siya na ang may kontrol, tanging pagngisi lang naman ang kanyang nagawa habang maiging pinag-iisipan kung ano ang kanyang gagawin sa pamilya ng mga aswang. Makalipas lamang ang ilang minuto, dahan-dahan niyang binuklat ang isang nakataob na baraha habang nagwiwika sa huronang. Ipagdasal nilang hindi barangaw ang nilalaman nito. Marami pa akong gagawin. Sadyang natutuwa lang ako sa larong ito. Matapos niya yung masambit, tila ba hindi na namalaya ni Miguel na unti-unti na siyang nilalamon ng kasamaan. Pakiramdam niya noon, wala nang ibang mas tatama pa kundi ang padapuan ng sakit ang mga aswang na nakaalitan niya. Sa pagbuklat niya ng baraha, bumungad sa kanya ang mga engkantong itim na agad namang lumitaw sa kanilang kinaroroonan. Bago yun tumungo sa bahay ng mga aswang, inihipan niya yun ng usal na siya namang mas lalong magpapahirap sa kanyang mga kalaban. Ilang beses niya din niya yung inusikan sa pamamagitan ng kandilang itim na kanyang iniihip sa hangin. Nang magawa na niya ang bagay na yon, dali-dali naman niyang niligpit ang kanyang mga gamit para sundan ng mga nilalang na tinawag ng kanyang baraha. Sa pagdating nila noon sa baryo, tumambad sa kanila ang isang kubong may nakasinding gasera. Sa loob nito, kitang-kita niya ang pamilya ng mga aswang na nagkakagulo. May umaangil, umiiyak, sumisigaw na parabang may nangyayaring kakaiba sa mga nilalang na yon. Hindi naglaon, nasipat niya ang mag-asawang lumabas ng tahanan, hawak-hawak ang langis na kanila sanang ilalagay sa katawan. Pagbitaw nila sa garapong yon, agad naman silang napahandusay sa lupa habang pilit na nilalabanan ang kung anong nilalang na nakahawak ng mahigpit sa kanilang mga leeg. Ano, Miguel? Nararamdaman mo na ba ang lakas ng mga barahang yan? Ituloy-tuloy mo lang. Kapag marami kang naikulong na kaluluwa sa mga yan, lalakas pa yan ng lalakas hanggang sa hindi mo na mauunawaan ang kanilang mga kapangyarihan. Subalit, konting paalala kaibigan, huwag kang maglalagay ng mga ordinaryong kaluluwa sa mga barahang yan. Hindi yan makakatulong, bagkus maaaring makapahamak pa yan sa'yo. Tandaan mo, hindi kumikilala ng pamayong ang gamit na yan. Kapag nagkamali ka, doble-doble ang balik sa'yo. Wika ng huron. Dagdag pa nito na magagamit niya lamang ang mga barahang yan hanggat hindi pa dumarating ang diwata ng pakikidigma. Sa oras kasi na dininig na nito ang kanyang hiling, magsisilbing lagusan ng mga barahang yon para makatawid ito sa mundo ng mga tao. May posibilidad ding maging gabay niya ang nilalang, lalo pat malakas ang tinatangan niyang kakayahan pagdating sa larangan ng pang-uusik. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nasilayan ang mga itim na engkanto na unti-unting pumapasok sa katawan ng mga aswang. Yung mga barahang hawak noon ni Miguel, tila bang panaka-naka ang pag-init sa loob ng dala niyang bayong. Maya-maya pa, pagkamatay ng padre de pamilya ng mga aswang, bahagya naman siyang natigilan nang masipat niya sa kanyang isipan ang isang pangitaing merong isang lalaki ang nakangisi habang seryosong nakatitig sa kanya. Paglalarawan ni Miguel sa lalaking yon, may matulis itong pangil sa bibig, malalupang balat at nanlilisik na mga matang kulay itim. Mahaba din ang buhok ng nilalang at meron yung makisig na pangangatawan. Bagaman hindi niya kilala ang nilalang na yon, nasisiguro niyang isa itong engkanto dahil sa kakaibang presensya nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, bigla naman siyang tinapik ng huron at kasabay nito ang pagwika nito sa kanya ng, "Nakita mo ba ang barangaw? Sa oras na makakapatay ka, masisilayan mo ang mukha niya. Unang paramdam pa lang yon, Miguel. Humanda ka sa mga susunod." Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito,
mas lalo pa siyang kinilabutan ng mamatay ang asawa ng aswang. Habang patagal kasi ng patagal, tila ba mas dumidikit sa kanya ang nilalang na yon. Sa mga sandaling nasisilayan niya ito, pakiramdam niya unti-unting nalulusaw ang kanyang kaluluwa. Sinubukan din niyang salagin yon ng usal pero tila ba hindi ito sapat para magapi ang nilalang. Dahil sa mga nangyayari, ninais na ni Miguel na umalis sa lugar. Habang pasuray-suray siyang naglalakad papalayo, rinig na rinig niya ang sigaw ng mga aswang sa loob ng bahay nito. Kapag may namamatay, napapatigil siya sa kanyang kinaroroonan gawa ng mas lalong lumalapit sa kanyang paningin ng barangaw. Hindi naglaon, medyo kumalma na ang pakiramdam ni Miguel dahil unti-unti na siyang nasasanay sa nilalang na kanyang nakikita. Sa paglalim pa ng gabi, nakabalik na nga siya sa tahanan niya. Pagpasok niya doon, lahat ng gamit niya sa kanan ay sinira na niya. Yung mga libretang panggamot, ibinaon niya na sa lupa habang ang mga rebulto naman ng santo at mga krus na nakalagay sa bawat sulok ng kanyang bahay ay pinagpira-piraso niya. Habang ginagawa niya ang bagay na yon, isinumpa niya rin sa diwatang nagpakita sa kanya ang tuluyang pagkupkup sa kapangyarihan nito. Matapos siyang maisakatuparan ni Miguel, mas lalo pang naging malapit sa kanya ang huron. Halos lahat ng bagay na kinakailangan niya doon, kusa nitong ibinibigay sa kanya. Ayon sa nilalang, na hanggat nakayakap si Miguel sa kapangyarihan ng barangaw, walang dahilan para siya ay hayaan itong maghirap pagdating sa mga karunungan. Dagdag pa nito, anuman ang hilingin niya, kusa nitong tutuparin para mas lalo pa siyang lumakas. Dahil sa hindi masukat na kaalaman ni Miguel, kaya na may pakiramdam niya wala nang makakatalo sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, wala na siyang ibang pinagkaabalahan kundi ang makipaglaban sa mga nilalang. Mambabarang, mangkukulam, aswang, pamilyang sigbinan, at kung ano-ano pa, pinapatay niya yon ng walang pagdadalawang isip. Halos sa loob ng isang linggo, nagawang makapaslang ni Miguel ng halos 10 sa mga ito. Isa doon, isang matandang albularyo sa kanilang lugar na pinag-iinitan din niya. Sa sobra nga niyang pagkaabala, hindi na niya mawari kung tama ba ang kanyang ginagawa. Wala na din siyang panahon para maligo o mag-ayos ng kanyang sarili. Yung pagkain naman niyang kinakain sa araw-araw, mismong pamilya na din niya ang nagbibigay sa kanya. Kahit anong pakiusap noon ng kanyang ama, tila ba hindi na yun nakikitaan ng kabutihan ni Miguel. Pakiramdam niya, kinokontrol na siya nito, kung kaya't ang kanyang ginawa, pilit ilayo doon ang kanyang loob. Nang maramdaman naman yon ng kanyang ama, nagpasya yung doon na mamalagi sa bahay niya. Isang hapon, habang nag-aayos ng mga gamit itong si Miguel, bigla namang lumapit ang kanyang ama. Pagkatitigan nilang dalawa, nagwika naman ito sa kanya ng, "Miguel anak, ikaw pa ba ang kausap ko? Bakit bigla-bigla naman ang pagbabago mo? May problema ka ba? Galit ka ba sa amin? Sabihin mo lang at nang mapag-usapan natin yan." Nang marinig naman ito ni Miguel, tumitig lang naman siya doon habang nananatiling tahimik. Pagpasok niya ng kanyang mga gamit sa loob ng bayong, seryoso naman siyang sumagot sa kanyang ama ng, "Wala kayong pagkukulang. Ako ang maraming pagkukulang sa ating pamilya. Hayaan niyo, hindi maglalaon. Malalaman niyo rin kung bakit ko ginagawa ang bagay na to." Kasabay ng kanyang pagwika, ay siya namang mabilisan niyang paglisan sa loob ng kanyang silid. Hindi na siya nagawa pang mahabol ng kanyang ama sa kadahilan ng agad din naman siyang sumakay sa kalabaw na sinasapian ng huron. Bago niya nilisan ang kanyang tahanan,
Inabisuhan niya yung mag-iingat sa bahay ng yumao niyang maestro. Masyado kasing malakas ang pagpaparamdam ng mga nilalang sa lugar na yon, lalo pat kung hindi nito kilala ang taong nananatili sa loob nito. Okay, grabe, sobrang lakas ng mga gabay nito ni Miguel. Pero pinagtataka ko lang, alam ko, karamihan sa inyo nakita na o nabasa na ang tungkol sa Barangaw. Parang yan ang Diyos ng pakikidigma ng mga kapatid nating Bisaya. Pero dito sa kwento natin na tumalikod sa Panginoon, parang nasa ano siya no? Nasa masamang panig, nasa kaliwa siya. Pero siguro, di ko kasi masabi kasi ang pagkakaalam ko sa mga Barangaw, kanan yan eh. Kasi nga, sinasamba to ng mga sinaunang mga taong nanirahan sa Visayas. Ginagawa nilang Diyos to eh, si Barangaw. Di ko lang alam yung itsura ng rebulto nito, pero alam ko, may sample yan. Di ko lang alam kung sa Facebook natin makikita o sa Google, try nyo i-research, Barangaw. Pero yun nga, 50-50 ako rito kung kaliwa o kanan to. Pero kasi parang hawak ng huron eh. Nasa baraha, di ba? Yung huron naman, alam natin na mandirigma to ng kaliwa, ng kadiliman. So, siguro 100% na kaliwa nga yung Barangaw. Pero tingnan natin sa mga susunod pang episodes. Kita-kits tayo. Salamat.